May karatas ka manubog. Sige, sige. Hello? Naya pataganti. Na-order niyo na. Sabay. Kayo? Sige, Lord, bye-bye. Ano yan, Ti? Ay, RG umot handa. Darami na ba? Awan mo sa. Aradyo lang ako nag-isa mo. Mabilin sa mga? Bueno. Sige, Lord. Sige na. Ano ba naman gawin? Magka-wadawan sige, Thailand. Mabait na ka man. Oh, Uncle. Ay, si Mampagyan di manugang kong napinta sa. Umali kayo sa agad yung mama ni Jay. Ya, ang tagal ni. Ang tagal min nga. Umani siya, umani. Umani pa. Umani pa. Mabait na man. Ang tagal. Mabait na ka. Hello, Auntie. Ano ni Insan? Panak maki sa ako na. Awan, sige, sige. Kano kayo ngayon, May? Tatay lang. Oh, sige, sige. Sige, sige. Oh, lawa ako. Oh, wala ko mag-chismis. Bye. Ay, mama. Ay, mama. Mama. May kapagayang. Nagpa-sharp din kinapintas ng manugang ko. And so, what's your purpose in coming here? When mama in Mayakta, nakita ni Jimmy. I see. So, ni Jim ti gagaram mo umay kitaan. Ihan mo nga nakita di tarwa? Ay, naku, magaroon ti purpose mo nga umay pangkitaan, di ba? Pinalayas mo isuna. Kasi kaming diyan, mama. Namadyak na ni Jane sa Misty Barkada. Tapos di may isa nga aldaw na kita nga kung ano ti kadwa na nga babae. Tapos ang kugay nga amo nga ni Insan na nga diyan. And so, purposely, umay kagarod nga matinayos, kinilakay mo. Okay? Nung willing kagarod nga at tunod ti basit lang mo nga may ibaga in just seconds only. O sige. Kasi gamin, panipot gamin idi nangyari nga pinapano mo ulit asawa. Kaya kuma talaga nakatungtungan si Kang, awan garod ti time tabisi tayo. So, mayat mo kasi ka nga mismo ti in mind. So nga, at least at umadanak ti chance nga matitungtong kanya. Tamong gamin anak, iti pa nag-asawa. Amon ba, ano ba ti panakaamon ba daabalayan? Dito nga nangyari kinyayo. Hindi pa lang mama nga, imbaga na nga mayak mati ayos dito eh. Nung nagkasakit ang kami. Okay. Amon gamin iti pa nag-asawa na. Pastor ni. Nung pagkat gamin iti pa nag-asawa, ado ang banag ti pagkasakit tayo. Hadi ngayon may ibagang naragsak amin or mayat amin. So, nangyari laro din kay takin niya yun. So nga, iti pa nag-asawa gamin, first, iti priority tayo ni God as our head. And second, ni asawa. Tapos iti marriage, at gamin iti pa ko yung nadayta nga there must be love, trust, and respect. At no ay ayatong nilakay mo, at kung magarod nga mamati ka iti sulsul ti datuma, dapat kinatungtong mo kay nilakay mo, tayo explain na iti side na. Diba? Isong ano ay ayatong nilakay mo, at nagaroon iti tiwalang kinyana. Ado na kita agdadaol, kaya nga dadaolon ti relasyon nyo. Pero, no ay ayatom, mas isunat itong kalam. So, kapag nung isuna pa ako, muna tanong doon, may explanation na. And at the same time, yung irrespetong isuna, han ang kasi nga basta lang nga papanaw nga ide mismo pa nga ruwak ti balay yung abo mismo na. So, matitijay. So, may akit kita na-realize mo nga nagkamali ka. So, kahit na nga sa ulo may kamakiin na yun,
urayin tayo or ati di balay di sigurado nga nakanda ka kinita di eta nagsaksatit ka garo na nabalitaan na so makanda ka pag mga bisitaon yan kasi may pagkasakri nga pangka sabi ko mataday di pa naging nayos yung manan awanan ko paulit nga kasi na maaramin manan kung datayo gamin nga babae mas dapat nga datayo ti agad adjust at ako maiti panagbigay kinyada at ako maiti understanding tayo kinyada kada may dagijay no at da iti kaya tayong ibaga tayo kinyada iti nasayaat the number one gamin iti panagasawa ngay kat submission iso data ti number one nga mang prolong iti marriage life iso nga dapat nga datayo nga babae, datayo pa'y dapat iti magipakita iti mamilunes. Kasi laki ni daddy o. Tanong maminsan araramidot mo tayo kanya na amin. Haan nga vice versa ngay. Kat ni daddy no maminsan kat adamay di maasarat mo. Adamay tayo kaya kung no parida supi sangat kinyak adamay tayo medyo selos naman. Kat naman minsan pa iso na piti araramid iti sa anom no oray wala araramid at nagitoy. Na siyempre kaya tumarod nga maayos iti relasyon ni. Iso nga naman minsan tama asara kinyana kat adamay jadi tayo nga malagip ko ngay na kahit tumot ang bubugon kahit ko pa'y balibag. At least iso namit hindi amo namit nga mang iayos. Iso nga or makita na nga masasara ka talaga kung amo namit nga mga iayos niya, amo namit nga mampakalma. Nasigtot mo't ni daddy yung pinang talaga. So sigurado ko rin nga nila kay Mijay Balayo, mapangkaitay ka urayin na kay Jay. Gusto ko rin lang tinutong kayo para itipagsayakan. No, kas ano tunan niya, ibagang dadalayan ni Jay, ipaham yung tukin niya. Kasapulan mo, may kami tunan. Anak kung nga rin, daddy. Diyos, jadi na. Ay, katawa, alis. Ay, entar. Kami na nag-girl, auntie. Sige, auntie. At first na siya kami, auntie. Sige. Sige, auntie. Ito mo si. So, magagal. Wait, yan, siguro yung auntie. Nag-girl kayo. Alis, reaction ni kami. Yan yung kaya pinagyan ka. Sumagat. Away. Abaw saya. Ay, tan mo sa kanya? Way ibagak ko ma. Adak interesado sa ibagam? Pangasin, way bulak lang. Tan si ibagam ud. Datoy, way ibagak lang, mas tamang kulog sa uni. Siguro met labo ibagam ud ni bakan wat inato. Tayong guard man to please. Sino ibagam si kakot pwedeng binuduladasan? Kanakan umuyak at bubuyo yan, mababainak. Bagnor ta inabat ni Kasna. Palalugam niya kanak at nauda kayo di barkadak ay tumulong yan wat kayo ko dumadaan. Ang ngord kay man, kanan min wat sursuron yan sa madadalan baw di pamilya. Lubak ko kumasin inamagyut adiak man sagsagabad man. Malalong ngord bakong konsensya aksin inam amal ni. Nung sapay ko nga dita mapakawan mo sa kanta, tumal na ang liman mo ko. Bayan takuod sa. Mapakawan ko da kayo, sabay kumabot ta mapakawan ang lakay ko saan. Ya, sapay kumana po just orno sa na din pamilyan. Nasa guard na lang Adi sanad ka man niya, kamat wadat ka man sa tatat ka man mga. ako dito. Ay, pagkaroon.
pakawanong sa kansin ng pakanak ansika. Kapusin chismis ya, way na ilak ay kahit mo'y babayad ka mo'y sinsan. Bahkan problema di tan oleh sa kanang tuay kang malik. Ada gusto ay ng palawag unsik ayan kakaanak. Nusal ko din pride ko kay man. Salamat ta naawatan sa kan kanak at mo ang gaya din kan maila. Di bali tan si Apo Diyos mo lang di ini turun si mayat ay biyag ta. Sungad mo ni manggita si baru ay biyag. Ya buon ta kasi di pamilya ta. Ya si Apo Diyos adi di pantal kanta si kanayon ya tapno malabanan ta di panmubok si biyag. Manglugit adwanit mantiwala akong ansika. Ang taat gorn maki Bible study tan di mo awis sikya. Ama yung tangarot ta. Ano? Ta. Baka Bakit man pwede ta? Napagsalitaan ka? Apay nga, binugbugyo di ay barkada. Una, pinanawan na ni bakat na. Ano ti man nga, iso nati ng panaw. Ibakat nati ng papanaw kanya na. Pahingay ngay kalintagam, kapag tabarkadam. Ni, ibagbak ng tipod mo. Pesay. Yang kanyat nam sika. Abay nga siya pala di tulungan. Stay na pasukan di bali ba. Ben. Kat. Kita dua inalam. Sing baba. Apay nga bagi ngam diket. Stay dak paslen. Di Bali pakawanon pa nagta din nan basol ay gait ako mawadan to di ago ay manunub daon siguro tan kanana sinasantuan ay surat no pakawanom din basol di kabisat mo pakawanon na abus dat ako bokay man stusan kanam dapat liklikan takod dari ta di takon ano bayam dat amagan dan wadan to di panunuman daon siguro entah itu sedikit an bustan dua yaw awis na dinan samut entah Taku di masak bayan ling-lingan di na palabas sang wantaku di masak bayan umunod ang Kristo ling-lingan di na palabas yarin ay naligligatan taku nam nam nama
tantaku pagkawanan dengan basul tunod yaga gayam mo. No pagkawanan linay ng basul gagayong yato tunod mo. Mapakawan aboy din basul mo say tugon ang Kristo. Lingalingan di na palabas yarin may nangligligatan tako pagkawanan dengan basul tunod yaga gayam mo. Lingalingan di na palabas yarin may nangligligatan tako. Dapat di marikrik na yung wala sakit iti bagbagi. Umayan kakabsat, apadasan tayo ti makuna nga food therapy. Dahito kat may nga wagas tapno makatulong iti panagimbag iti saksakit tayo. Dahito kat hanlang nga pang relaxation no di kat alternative medicine. Kaawatan na makaagas. Kas kumakarag iti ada high blood na, diabetic, kidney problem, stroke, kung dumapay nga sa gubanit iti bagi. Humayan kakabsat, tapadasan tayo ti makuna nga food therapy. Masarakan dito'y 3rd floor, Alano Building, Kilometer 5, Pico, La Trinidad, Benguet.